Apoy binikuan yung papa ko diri sig hubog-hubog. Sting mo. Dili ikaw ang papa day. Dili, namaligyan na ba ako mga gamit oh. Tapos yung papa ito. Peras papa ay. Nagugig tutoy papa. Nagugig tutoy. Ikaw na demonetize bakla. Mga niyo tutay niya. What's up, Mananap? It's me, Donya Baliana, and welcome back to another episode of my vlog. So, for today's video, wala na ko'y content, share lang. This is how I met Lady Gagita back in December 2018. So, mag-throwback sa kong mga video diri bay para mabutangan nag-content ang ako ang channel kay murag 1 week na ko nga wala naka-upload, no? So, laban lang kita karon nga month. And hope nga malingaw mo sa akong video. And ayaw mo kalimot og subscribe sa akong channel, no? Nanata sa 700 subscribers. So, congrats! Road to 1,000 subscribers na tapos sa katong wala pa nakakita sa mo ang collaboration ni Lady Gagita. So, nag-collab day me o Yaya serye. So, comedy skit na siya. Naghimo na mo atong December. Sa wala pa nakakita, lantawan ninyo, okay? I hope mag-enjoy mo sa akong throwback video. So I'm currently at Big Hotel with my new friends and of course the one and only Lady Gagita, no? So karon guys, nag-prepare na tong mga auntie, no, kay mag-perform na sila unyang gabi. So I'm with the one and only Beyonce diri sa Cebu, Jervis Cardinal. Sorry. O diba? So friends may sa Facebook pero wala siya kabantay na ako dito, no? Nahack na lang siya. Naana siya bag-o, di na may friends. Hello Kitty. Tutoy kay sa auntie, oy. So, mo rin siya Beyonce na to niya, no? So, atangin ninyo siya nga mo-perform, no? Laban lang kay... Atangi. Mukhaon siya kalayo. So, unday, example sabi kung unsaon to mag-vlog ka. If you want to see more videos, please unsubscribe. Good night. Unsa ka abnormal, so feeling nyo na yung subscribe wa. Wala. Nangita ko extra service. Nangita ba ka og extra service na ay mo massage diri unsay mong ganan? Bareback? Back. Ho back. So, ang atong auntie ning gawas na gyud sa CR, no? Okay. Taas-taas ka mong meeting ni Mayor ay. Boga shit tayo. Kung lugay ko na kuman sa CR kay layo ka ang kubeta diri. Magkuan pa muna Okay. pa ka ba mag-elevator pa. Ay, ano din. Pagsulod nimo diha mag-elevator sa kanya mo sakay kag bangka kay pagbaba nimo naman ay kanang ilog diha. ilog. Bangka sa ka. Ilog kay ka. So, nakaigit jud siya. Wa pa kaabot din to. Gluta or foundation tanan? Anywho, ako? Gluta ni or foundation tanan? Oh, wala foundation yung dal. Oh, wala ka makikita diyan. Hi guys, it's me Lady Gagita and I'm taking over Donya Baliana's vlog right now. So, before watching this video, don't forget to leave a very big thumbs up. Don't forget to subscribe to his channel. And, ayun, makikita nyo dito ang mga adventures namin. Bye! Vlog to vlog, di ba? So, ayun, anong lugar yung pupuntahan natin? SM. Oh, bagong-bago yun na. Bagong lugar dito sa Cebu. Dito lang makita sa Cebu ang SM, Oo. Kaloka. Pero, ayun nga, kailangan ko pumunta ng SM kasi meron ako mga konting kulang sa makeups. Nakapalit ako ng SD card. So, kung ma-full man ni siya karong gabi una, at least, meron pa rin akong pang-reserva. So, ngayon, punta kami sa department store to buy some stuff. Mga wat na dito. Selfie muna bago shopping. Pwede na ba ka mangawat? Oh, ready na. Uy, nana kong bag diri. Ako nakaayo. Uy. Dako na kaya kong bag diri. Asa naman to? So, ate, ay kuya, kanang nangita mig makeup diri. Asa tong katong Vice Cosmetics na Vice makeup? Cosmetics dito ada picture. Salamat. Nana kaya ang mga tao ba? Kaya pagka ng Pasko gani, no? Kadaghan ka sila kwarta. Pag normal days mo, may kwarta. Mga pobre. No, ano man na sila? Ambot lang uy, pina ko kay advertisement page yun na. Nag-iuwi. Pero pag normal days, may kwarta, magreklamo, inflation rate daw. Wala na dahil. Pag hindi ko naman nararamdaman yung inflation rate, ang haba-haba ng pila dito, box office.
Yoyo kay si auntie mga dino. Yoyo kay si auntie. Kay siya pinakatumoy sa linya. Tanawa ang linya. So box office ang cashier Box office tayo. sikat kay siya kay Pasko. NMFF. So guys, laban lang yun Miss Grab no kay ang taxi karon puno-puno. So dili ka kakita og taxi karon kay Blockbuster ang linyahan sa taxi. So as you can see, Bakasi dito sa unahan taas kag linya silang angkol og silang ante. No, so dili gyud in town ta kasakay og taxi og dali-dali. So ang among gibuhat, mag-hike na lang, charot. Mag-grab na lang may kay para maabot dayon may. Alay lakad biya ta karon. End of contract Ako karon. nagpunta sa Cebu para maglakad. Salary deduction. Walang salary deduction. Sige, pangulangot yun yan ay. Laman sa pagpangulangot day. Buta ka. Nakita niyo mga nag-ano ko na, harvest ko ba? Kumusta ang Harvest ko coconut? class. Naabot na mi. Guwapo kay si auntie. Start. Para nadari ako ng patungan. Kahawag kong po. Guwapo kay si auntie. Naka-pretty. Antiba. Sa labas? Sila. Kasi ang init-init sa labas. Kaya na tayo mag-stay sa labas. Habang wala pa yung bahay. Ikaw din, unsa man gid mong mastorya ka rin day? Good night. Good night. Mana na gyud sila perform sa stage no. I'm so proud na successful ang ilang event. So ayun, nagpapasalamat ako sa mainit na palakpakan and of course, sa aming partner na si Beyonce for being really, really good at performing. Isipin niyo yun, 9 minutes ang kanyang perform pero hindi siya nakagay doon. Kapag biniguan yung papa ko din sig hubog-hubog. Stimo. Dili ikaw ang papa day. Dili. Namaligyan na ba ako mga gamit Tapos yung papa nito. Teres papa ay. Nagugit tutis papa. Nagugit tutis. Nipol ko. Nipol. Ay, i-vlog yun. Bagay yung amahan dito. Nahubog yung amahan. Huwag mo laglong aghan. Gumot Kasi, yung kwarto. wala amahanin mo. Dili na ako amahan. Kita rin siya. Ang anak, ang spirito. Hello. My Goodbye. name is Katrina Gray. I'm from the Philippines. Linagnaw ni Katrina. Today, Good night. it's very, Split personality man oy. hello, hi, good evening. My name is Katrina Gray, and I'm from Philippines. And today, I want you to make a mango cake. Actually, galing pa kami sa show sa Octagon. Octagon. Pentagon, mga Mga gon, anagon. mga gon, baygon, gano'n. Lahat ng mga gon. When you're gone. When you're gone pa lang. Hindi pa ako bakla. Tripping lang po to. Addict po ako. Hindi ko ibibinta ang bahay na to. May sunog. Nice. And I want you to hear something. Like, I'm gonna sing a song. Listen. A song of? Oh my God! That's the first song. Di ba? Okay kagutot day. The first song is the fat song. Part song. Uy, ako na po mga bata-bata. Moro to siya guys. That's it for today's video. So if you haven't subscribed to my channel, please do subscribe. And so you will be notified every time I upload a video. Please make sure to click the bell button. Once again, this has been Donya Baliana. And thank you so much. Goodbye.